pod ni si Mother Earth. So, good morning sa tanan. Thank you, Lord. Salamat sa kinabuhi na kataglaw. Ano po kung sa mga tubangan. May kuday ko na pork chop. Pork chop. Yung kakaiwas. Good morning. Ibo kalibutan. Mga samudang kalibutan. Karoon sa kalibutan. Ngayong adlaw. Adlaw Huwebes. Sa size ng siguro ron. Ako kailang pizza. Good morning yung tanan. Magpapatawaran sa timog kalibutan. Ngayong adlaw. Pilipinas. Ating Pilipinas. Libot pas dagat. Good morning. Diyan mo. Kamusta? Good morning ngayon. Good morning, ma'am. Salamat ka kung nasa kinabuhi, ma'am. Mga kapani kay sikay pata. Pwedis man ron. Pwede ko po chop. May ba mga bata ron kay exam. Upag hapon ko o pamahaw. Kamu. Sa inyong i-prepare o pamahaw ron. Ako sa ko mag-prepare o pamahaw din sa pagkitahan ko sa mga ako mag-prepare o pamahaw sa mga ako. Nagbaon dito ron. Hindi naman sa itlog, tanan o cornmeal. Ila dito sa mga ako. Saan taman din hindi matalikdan pero pag mulang niya ako kaya nila. Sa pumulot parties na natin. Alan Smisan, just CDO. May nagtag. Dahil mama kabalo, ma'am. Salamat kaayo, ma'am. Sa inyong taong na yung pagtimbaya. Pwede kay Sipyat, kay absent, payag. Isang pag-surrender na ko, hindi ko ma-surrender. Ay, one, remembrance sa matagad daw, pagkinabuhi. Jeep Mendoza, good morning. Ang Osminde Tubel, Mama Kabalo, salamat po kayo, ma'am. Saan ba yan? Hindi sa Cebu, ni Noel Dominguez. Salamat kayo, Sir Noel Dominguez. Para kung may niingan nga, mabito ko ng mga alaga, kaya mo atin sa ibang mga ikulan dyan mga alaga, mga ako, ang pagmangkong sa kagawan, hindi na sila mas na mahal ko. Sabi na, sabi na ako may tawanan. Kung kinamag po yung nagpaluyo. Sabi na. Hindi ko kapitas ng mga apo. Hindi ka makukiya o may precious. Karon di ay marot adlaw na hukom sa Supreme Liya. Sa nataga na sobrang ngawa na nabalik, okay na po to. At basta kay natagan mo. At kung dibalik, ganun pa din salamat. Mure man kayo nito. Tandawat sa sobrang nga. Nagpagdagas siya mag-ako sa dundanan sa makatunging share sa sobre para sa eskwelahan. Naman po yung reklamo. Naman nga. Sa Garcia ko, no? Kung sa Garcia lagi to, pero amang pang ako. Siyempre siyang katungod. Bakit po yung share, pero okay ra. Sagbira. Sabaw na magkinta mo. Ano po hindi ako sa Ginoo. Meron. Sa 5 na 5. Size ay. Size doon. Kasi lagi ning matiguang na. Di nakakibos. Nakakibos.
pizza. Saan taman? Ano na ato? O mga masaday ko ni Ma'am Cherry Ulrich. Napakasawat, ma'am. Tubagan nito ng sikingin nga ano puno nga ang video. Nakakano ko ba ni kanunay iron-iron. Nakakano ko ba ni ang luto-luto. Isod po. Asa ko mag-video na araman sa kukudaan eh. Ano po eh, kapangambog na asa ko punong. Kaya namin ito sa video. So, alam ko ang video pa naging sa uban nga kanikuban ng asa mo abot. Ako, napitayin nga makagawas. Gawas sa Isidro, gawas sa Alicia, makabidyo-bidyo po ko. Maura din nga ako dani. Minsan na good mo. Sa mga taong nga, papanilami. Ano ko'y angay. Salamat kado sa mga imong pag-istorya na ako ko'y angay. Hanggang kung mag-video kung magtuwad-tuwad na naman ko'y video ko rin ko man ko. Kasi kasi mo kong pagkaon. Kasi yan. Ano yung pain para adlaw. Okay. Ang buwaan sa kayo na pera. Preparar. Saya nagpupod bitaw o makawali kong Galicia, di ba? Galicia, mga hapon. Mara mo gani ang morbid hapon, ano mo hilain. Atau kabalingan ng video atong video ito ko no. Video kan di atong teritoryo. Minsan natin kung ito bago na nga kamarin ng servisyo mo, ito ng servisyo. Magpunta kong suman, magpunta diha. Limpyo, moro din yung sa mamadaylain yung pagkita, ito makalakaw. Kung so, ibandog ni Flora may bahula na nga. Timos naman siya. Ang silang tulong. Kaya kapong ito, nakusakay sa Fatima. Nakuy, nakasakay kapong sa Fatima, ma'am. Kung nagkahangat nito, basta pinakalimit ko mga extra. Ida kong gili-gili. Okay. Mga timing nga ng video call si Upaw. Mga tanong. Ingin sila nga. Sagasa ka. Nang. Nagkutagalit siya ko. Anong day, ma'am? Nali ko naanggiran ni mo. Na ang kamaingan. Kinsangan, ma'am. Marami buhula na. Rama na suon. Dito konggi. Dito kag mago. Suon ba? Kung suon ni ma'am. Bantu kaya na. Nawang nakurat ko kay. Marami ko na ano dito. Asa ko ng lugarahan. Dito na ko ng Manila. Tinod mo ito Manila. Kaya naman may suon. Lagi. Nawala yung kita ni mo lang kanang magsuri-suri ko yung asang lugar ng mga view ng mga nindot. Wa mo ko'y kuan ma'am, wa ko'y wheels. Akong sakdan. Ay, ikuprahan ko rami nga. Sagasa sila. Mabot. Kaya na may ka-afford. Ako nga ito, nagkakay pa mang kong tawag ko. Hindi sila namutangan sila. Nakasuldo ba kung lupog ko? Ma'am, nakasuldo ko. Kaya Agosto. Mabot pagtag 5 months, 6 months, nakasweldo. Karon nakatungtong ko. Puhol mga February katapusan, nakasweldo ko. Naka $110 po. Sakad sa Agosto. Ito nga mga ba? Mado na laman na. Ito, mado na laman, ma'am. Murag na alkansya sa panahon nga magpinapot. Mga to, ang pang-subag. Subag silang pangutana. Sila laging mga vlogger ba nga abot-abot o kasa kay kuan man.
Mamay lang servisyo. Kanina nga daro man yung remembrance, o na po yung maluoy, salamat kayo yung tanan. Sa permanente nga ibli. Kaya ba na mo, ang pinanunay, pinsan mo kanunay na sang kiliran. Ginure, manti po ninyo. Kaya itong mampili sa taghap, paghapad ito nga kita niyo. Salamat po ka doon niya. Shout out ko ni mampili sa taghap. Kaya sa Balitsis. Kamusta naman ka, ma'am? Good morning. Shout out ko diya sa Liti ni Mami Dina. Kada Kanyiti. Good morning, Pod. Ang dami mo pamahaw. Ang dami mo pamahaw. Ang panahon na ito ron, tugnaw. Murag December. Para na ko pamahaw sa mga estudyante. Kung natin papel, bahala mo diya o ka nang magreklamo nga. Ang video ko nung ato, ang mga tanaw. Hindi mo ganahan. Salamat ka Azo di ay mong tanan. Mga pisa day ko, kape stick. May salin sa mga bata nga sliced bread bitaw. Ako'y tagtiwas. Naman po ko'y dahin ng dinamugan. Napukidang dinamugan kada adlaw kung sa himo na sabay magdapo ko na sulo ka dinamugan. Siya lang. Tulo ka din lumagan ng dahan dyan. Sayang mapuning kuan, sliced bread. Ako na naman dali. Iwas, sa kape. Kung naman kong luto, napisa ko kay may sipos na pod. May palaman po di ay sa akong mata. Sa mga sigbina, sa 2.4 tao, may mga sigbina nilagpan. Sigbina sa igagaw, mga kabukok. Ang naman kabukok. Manilok. Ang sarap na ako magkuhan. Ang sarap ko sliced bread. Ang sarap ito ako magkuhan. Bawal lang pan. May time nga naglawan ta. Oh, precious. Pa-violet. Diwas na ako. Mansiri orek, mga pinata. Kamu na mainit na ba mo? Kainit daw ang pamahaw na. Sara! Sara! Luwa ka. Ibig mo doon, mag-change ko ng mga budget. Mag-rinit yun. Ganyan painit. Dang kanahaw.
Ma'am yun yung ayop, mainit na tamam. Salamat ka, adong ma'am, sa kanay mong pag-uli. Ang kanunay, God bless always. Yung kanan. Shout out to family house kay nanay. Salamat nay si kagtanaw sa ahang payag nay. Salamat ka dun nay. A few moments later. Mo naman ko larga na mga estudyante. Umilis na ko mga pundahan. Bidsit. Basta wibis, madun niyang papel, wibis. Basta huibis, mga lili o pundahan o budget. Tig-ilis o punda o budget. Manilis. Tama. Tama ka na dyan eh. Manam siyang dagway. Matupad, di ko na kumauaw. Baga ko kunaw, di ko na kumuhawa. Isip pag mahawa ko. Wala, gugway mo tanaw. Kasi kumuhawa. Kadang mga kaparintihan, manahita na ho. Kadang may gagaw nga to aslang nasod. Grasya moral. Panaprihara mong good may tiglan tomis ang mga salida. Walag bagag naong bay, baga ba? Baga tayo ko na pagnaong sa kabaga. Bagas kubaw. Baga, nipis pa. Tawa lang. Sukat ko diya sa Russia, tabuan, kamasing na karon sa apo. Pinakain tayo diyang natikom. Sa ano man, krisis ang panahon. Isod pangitarang mamisoron, oy. Madula man itong mga hayahay. Kaming hagilap nagmamiso. Isip kayo ang mamiso. Nagkamang. Nagkamang ang mamiso ng pangitaon. Ang katukuban. Dan kuha. Kaya na, gahong adobo, pinaaga na request ng gidin. Kaya kapos ito, sinigang. Kaya request si Jao adobo. Dalingin na ba Jao coke kung may pares? Sana ulo coke. Kaya baka maglaba, alam ang gibigan ng labon nun. Hanggang tuman ng gibigan. Ay,
Ari Caldero! Adobong pinaga. Pagmida sa mga bata. May Caldero, ano yung isa? Do! May isa! May isa! Gusto ka? Gusto na mo, beka ha? Gusto na sila? Caldero. Adobong ginaraan. Adobong kinuhan doon kay Sweet and Salman. Sila mga ngay. A few moments later. Meron ako sa harap. Sa bilog. Bakit nakatago na? Pero sure. Hindi natin alam kung paano yung wiring ng camera dito. Wala pang sugar.